Guys, mag-magic may papel. Isang magic. Gisi-gisi oro ko guys. Ngaya ko lagi uli. Pakita na ito mga trick kay sa una. Magic man dyan ko. Mga tricks lang good. Diba ko ito? Magic ko guys. Gisi-gisi oro ko. Ako'y gisi. Gisi-gisi oro akong papel. Tapos pabalik na sa dati. No. Ako'y gisi. Wait lang! Oh. Ito ano itong mga tricks ba? Mga magic tricks. Pero mabuor na siya. Oh. Saan brand mo ha? Ito na ito. Siguro dagan lang kakaibawa na yung tricks. Pero pagbalik na siya ka ng gisi. Wala. Hindi mo to. Mga tricks ako sa una. Nagkaroon mga tricks sa una. Nagkaroon kay mas kuwan ko sa baraha. Mga tricks sa mga baraha ba. Yan eh. Nakita ko na ako na i-apply na ko niya. I-square lang na to. Gamay lang na to. Ano ko rin? Sige guys. Kasi ko na eh. Wait lang. Pag-isi na to sa i-square gapon. Tapos kung magising-gising mo, balik ka gyapon. Balik ka siya sa dati. Yan. Yan. Fold na to ng ganito. Fold natin ng ganyan. Tapos, punitin natin. Punit ha. Yan ang punit ha. Ito na yung nagiging resulta niya. Naging dalawa. Tapos, punitin pa natin ha. Punitin ulit. Punitin pa natin ulit. Yan. Ayan ha, punit ha. Hindi yan daya ha. Isip, punit na punit. Yan. Gisi ba? Yan ha. Ulitin pa natin yung ganito. Yan. Ayan na siya. Device pa rin kanina ganito na. Wala punit pa rin. Ay, ikaw lang magpunit. Ayusin mo pagpunit, hindi mahulog. Kita sana ko. Ayan ha. Ha. Punit yan ha. Punit yan. Ha. Ang tawang ko na ito eh. Punitin ko. Parang ng baraha oh. Ayan, punit na punit yan guys ha. Punit na punit, walang daya yan. Mahulag ni guys. Hindi siya maniwala sa mga magic tricks ko. Ako matagal na akong nagma-magic tricks. Dati pa pero nagtrabaho na ako, hindi na ako nakapag-magic. Punitin mo na! Kasi ano ko ha? Oo, sige ko ano ko. Ah guys. Oo, punitin ko pa yung yan. Dikit na. Yan, sobrang ano na talaga, punit na talaga yan. Ito kung to. Punit na punit yan ah. So, hindi naman yung buwan. Dito na lang. Hindi, ano yun mo. Ako na nga. Ayun guys, punit na punit guys. Pinapunit ko pa sa kanya kasi ayun yung maniwala na babalik sa dati. Pwede! Ipan mo. Kapresyon na nung gunagon. Punitin pa natin para maniwala ka talaga. Punitin pa sa maliliit guys. Punitin pa para maniwala talaga. Ngayon na siya kasi naka-ano. Yan na tayo na. Pakita natin. Pakita ko sa'yo bagad. Punitin pa natin. Kasi minajikan ko siya nung nakaraan yung tali. Ito, iba naman itong tricks nito. Ayun guys, punit na punit talaga. Pinunit ko pa. Ayan na. Pakita mo. Guys. Ayan, punit na punit ha. Inagay ko mo to. Pakita na to sa kanya. Hindi ko maniwala ito mabuto. Kaya na. Wala naman tayo. Wala naman tayo. Babalik ko sa dati. Wala kayo sa kapapel bro. Wala. Tinapon ko na yun kanina eh. Yan. Guys, punit na punit. Ayan o, makita nyo. Yan, punit na punit. Okay na? Ayan o, wala akong hinawakan na ibang papel. Baka sinabihin mo pinalitan ko. Paano yan, mabuo? Ipan mo. Ha!
Ayan. Paunti-unti na po dyan. Paunti-unti na guys. Paunti-unti mo na po. Unti-unti na siyang nabuo. Saka pag unti-unti. Tignan mo lang. Ha?